So, ito yung kinalabasan niya, guys. As you can see, may kulay nga siya. Nakikita niyo ba yung nakikita ko? What's up, Beshies? It's Asam here and welcome back to my YouTube channel. So, ayun na nga guys, since lahat naman tayo naka-quarantine and wala na akong magawa sa buhay, di ko na alam kung anong gagawin ko dito, naboboard na ako. So, I decided to make a DIY ano nga yun? So, for today's video, I've decided to make a DIY hair color na super affordable lang niya, guys. Sa halagang 10 pesos lang, makukulayan na yung buhok nyo. Di ko sure kung effective siya, pero ito-try pa rin natin. And, ite-test natin kung yung Pinterest hack na ito ay effective or hindi. So, ayun, ang gagamitin natin na pangkulay ay itong Crepe paper. Sobrang mura lang nito, guys. Kahit saan meron nito. Sa mga bilihan ng school supplies. Basta yun. Tapos, binili ko pala ito dati pa. Hindi ko lang siya nagamit. Kaya ngayon, gamitin ko na siya. Pangkulay ng buhok. So, titingnan natin kung effective ba to sa akin. Pero since medyo may kulay naman na yung buhok ko, feeling ko kakapit naman siya. So, let us find out kung tatalab ba to sa buhok ko. And without further ado, let's get into the video. Kung gagawin nyo to sa bahay nyo, siguraduhin na nyo na yung damit na suot nyo is yung hindi kulay puti, luma na, or yung hindi mabilis kapitan ng kulay kasi nga syempre mag-stain siya sa damit nyo, guys. So, suot ko ngayon ay plain black t-shirt lang siya. And bago tayo magsisimula, magsusuot ako nitong gloves, plastic gloves, para hindi madumihan yung kamay ko, guys. So, ito. And then, yung mga kailangan natin is, syempre, una sa lahat, itong Crepe paper. Tapos, color pink yung napili ko kasi favorite color ko yung color pink. And then, we have scissors. And, meron tayong clip sa buhok. Meron din tayong suklay. And, eto guys, nag-init ako ng tubig kanina. Ayan! So, dito natin ikakat yung crepe paper. So, let's go! So, guys, ito na po yung gagawin natin. Itong crepe paper is tatanggalin natin to. And then, gugupitin natin. At ilalagay natin dun sa may mainit na tubig. Medyo hindi pala matalim tong gunting na nakita natin. Pupunitin na nga lang natin, guys. What? Kasi hindi na po siya pinunit nga. So, ayun, isusok natin siya dito sa may tubig.
Ayan, as you can see, color pink na po siya. At uubusin na po natin yung yung crepe paper. Para mas effective yung kulay niya. So guys, ito na yung kinalabasan niya. Wait lang, papakita ko sa inyo. Ayan, yung crepe paper natin. Tapos, ibababad lang natin siya ng ilan pang minutes. Nakikita niyo yung gloves. Color pink na siya. So, sa tingin ko naman, pwede na itong i-apply sa buhok ko. Kaya, simulan na natin. Tanggalin ko muna yung headband kasi may headband ako. And then, isa-soak ko na yung hair ko. Ito muna ang kukulayan ko. Hindi ko alam guys kung kakapit ito, pero tumutulo na siya guys. What? Naligo. Bagong ligo. Naligo ako. Basa na guys yung damit ko. So, ayun na nga guys. Nangyari sa buhok ko. Bababad ko muna yung buhok ko kasi hindi ko siya magawa dito. Very uncomfortable siya. After kong ilagay yon, babalikan ko kayo. So, I'll see you guys later. Bye-bye! Hi guys! I'm back. Nakikita niyo yung kamay ko. May color pink na siya. Ayan, oh. And, ito na. Mukha na akong naligo. Tapos, pala, hindi ko alam kung nakikita sa camera, pero may konting purple na siya, guys. Dito sa part na to. Guys, tapos na po akong bumoto. So, hindi pa rin maiwasan na madunyan yung kamay kahit nakasuot ng gloves. Kasi, super, siya guys. Talagang dapat ginagawa mo siya na may kasama ka. Hindi yung nag-iisa ka lang. Guys, hindi naman ako masyado nag-expect kasi nga, yung mga ibang review sa YouTube, hindi naman talaga siya kumapit. Yung crepe paper, hindi malakas yung kapit. Mabilis siyang bumitaw, guys. Mabilis siyang bumitaw, guys. Pero, nakikita niyo ba yung nakikita ko? Hindi
Tingnan nyo. Hindi ko alam kung bakit iba yung kulay sa camera, pero may kulay siya, guys. So, ito na nga, guys, yung result ng ating experiment for today. Ayan. Malo siya dun sa color and parang naging red-violet na yung hair ko. Tapos, tingnan nyo, guys, yung anit ko dun sa part na yun is meron ko siyang color pink. Ewan ko lang ha, pero mas advisable ata to kapag yung gagamit is yung nagpa-bleach. Kasi kakapit talaga yung color niya. Since white yung buhok, ayun, makikita yung pagka-color pink. Pero since medyo dark brown nga yung buhok natin is hindi siya masyadong nakikita. Pero anyway, may color naman siya. So that's it for today's video. I hope you guys had fun watching, and if you did, please like this video and leave a comment down below, and please subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell button down below beside the subscribe button so you will get notified whenever I upload a new video. Always remember, aspire to inspire. That's it for today. Annyeong!